Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Tila ba nagwala itong si Senator Bato de la Rosa sa loob mismo ng Senado dahil nga umano ay nag-init siya dito sa mga pinagsasasabi nitong si Senator Gadon patungkol sa kanya. Umabot pa nga ito sa pagsasabi o di kaya ipag-request niya dito kay Senate President Mig Subiri na ligwakin itong si Senator na kalbo na ito na si Bato de la Rosa. Hindi naman nagpatinag ang Senator Bato dito kay Attorney Bobot Gadon. Tila ba nag-backfire din ang request nitong si Gadon na ito dahil nga ang request niya na ipaligwak si Senator Bato de la Rosa ay itong si Gadon pa ang kinasuhan ni Senator Zubiri sa Korte Suprema. Ganyan talaga kapag nagyayabang. Bumabalik ang malas at ang nakakalungkot pa rito ay sobra ang balik. Ang balita ngang ito ay kumalat na at naging maiinit na usapin din sa mundo ng social media ayun nga sa isang netizen, wala namang nagawa si Gadon bilang presidential adviser for poverty alleviation lalo pa nga tumaas ang percentage ng nagsasabi na mas maghihirap sila ngayon kesa noon sa recent survey. Ang taas ng sweldo ni Gadon pero pagdating sa trabaho, bagsak ang rating ng bayan sa kanya. Tinanggi ng boss niya pero inamin niya sa Senado na si nasabi niya, sa isang tao na itanggi natin iyan para walang problema, ako itatanggi ko 'yan. Hindi lang niya maalala kung sino na, na niya, pero pinatunayan ni ni Jonathan Morales na sinabi niya noon, kausap niya kaibigan niya na nandoon ang boss nila. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Yung pag talaga sa inyo bilang uh, poverty alleviation kung ano man yung posisyon mo na yung gawagawang posisyon. <laughs> wala namang mo kasi ganun nga uh, posisyon eh. Presidential advisor and poverty of alleviation. Kumusta na sir yung trabaho mo? Trabaho mo sa poverty, kahirapan. ayo ah, yung, mag-focus ka doon. Yung mga usapin sa Senado, wala sa mandato mo yon. Ah, focus ka lang doon. Sa bagay, ang trabaho mo talaga, ah uh, day one pa lang, ang trabaho mo talaga, ay eh, atakihin yung bumabaan at sa administrasyon. Kasi, ma makaklasify ka as uh, isa sa mga vlogger nitong administrasyon. Kaso, nagtatago tayo doon sa posisyon uh, position na poverty alleviation. Okay? Presidential advisor and poverty alleviation. Doon tayo magtatago. Doon tayo mag uh, uh, presidential advisor and poverty alleviation. Ayun! ah magtago tayo doon sa pangalan ng iyong gawa ah, gawagawang posisyon. Pero ang talagang trabaho mo, diyan ka sa PCO. Ah, ikaw ang aatake. Ah, ikaw yung front. Ikaw yung pinaka frontline Pagka may bumanat kay Marcos Jr., ikaw ang pinaka-unang pinaka -unang, pinaka unang dito sa mga to. <laughs> Pero bago natin na ah, pag-usapan niya ang banat na yan, itong si Atty. Larga doon, gusto muna natin magpasalamat. Siyempre, alam naman kalimutan natin yung ating 23,500 new subscriber dito sa PH Update. Maraming maraming salamat to. Napakalaking tulong ho niya no, para mas mapaganda pa namin ang aming mga ginagawang reaction video dito sa PH Update. At kung hindi pa ho kayo nakasubscribe, wala naman hong bayad yan mga kababayan. Uh, isang like at isang subscribe, sobrang saya na ho namin dito sa PH Update. At kung isa ho kayo dito sa... Uh, 23,500 na 'yan eh palakpakan naman ho natin ang mga bagong subscriber. Ayun na nga ngano mga kababayan, isang like and subscribe masaya na tayo at uh, kung uh, gusto niyo sumali sa aming membership, i-click yung join button. Ayun na nga ano mga mga kababayan, bumanat ho etong si uh, Atty. Larry Gadon binanatan niya ho itong si Senator Bato de la Rosa. Ah, uh, kaugnay pa rin ho to, doon sa kinakandak na hearing sa Senado. Kasi okay, lahat daw yan eh, puro chismis, ah, mga gawa-gawa, ah, pagsasayang daw ng pera ng uh, sambayan ng Pilipino. Atorne, atorne, eto ah, ano lang naman to. Ah, ah unsolicited advice. Okay? ang trabaho mo sa gabi sa administrasyon ni Marcos Jr. Hindi mo trabaho ang pakialaman itong si ano itong si Senator Bato de la Rosa. Alam niya ginagawa niya. 'Di ba naging tumakbo ka ng senador. Ano nangyari sa 'Di ba natalo ka? Yun yun. Ganun ho yun. Hindi ka nanalo kasi walang naniniwala sa iyo. Okay, pero sa tingin ko tingnan natin ha. Tingnan natin. Kasi dito na tayo magkakaalaman kung talagang uh, pinapahalagan ka ng administrasyon nitong si Marcos Jr. Dapat, kasama ka sa senatorial slate sa susunod na eleksyon kung talagang uh, uh, pinapahalagahan ng presensya mo bilang uh, uh, presidential advisor for uh, poverty alleviation. Okay? Tingnan natin kung napasama ka sa senatorial slate nitong si Marcos Jr. Aba, sir, talagang isa ka sa mga mahalagang kaibigan nitong si Marcos Jr. Ngayon, Pagka sa uh, uh, midterm election, hindi ka sinama sa senatorial si Kung ako sa'yo, umalis ka na sa kampo niya. Ibig sabihin, kaya ka ginawa ng gawagawang pwesto, naaawa lang ho talaga sila sa inyo. Ito ang banat nitong si Atty. Larga. Atty. Larga, huwag ka magalit ha. Friends tayo dati. Kaso ah, ikaw, binabanatan mo, mandato ng ano yan, Senado eh. Binigay na mandato ng sambayan ng Pilipino yan kay Senator Bato de la Rosa. Ngayon, kung merong tatayo para baklasin siya bilang dangerous drug uh, chairperson, by all means, gawin nila. Pero magkakaalaman na talagang uh, wala ng control ang iba't ibang uh, at ang uh, isang sangay ng pamahalaan eh, wala na ho talaga tayong kontrol. Kumbaga, kontrolado na ng executive department. Okay? baka mag di magkakaalamano tayo pagka binaklas yan si Senator Bato de la Rosa alam na natin kung ano dyan. Pakinggan pakingganu natin ang banat nitong si uh, attorney Larry Gadol Dapat talaga ay itigil na yang hearing-hearing na yan ng komite ni Senator uh, Naku. de la Rosa Naku po. dahil wala namang patutunguhan at mm. pag-aaksaya lamang ng pera ng uh, gobyerno yang hearing-hearing na yan at da uh, yan naman ay base lamang sa chismis. Isipin nyo, ang... Uh... For your information, attorney, ha? Pero hindi hu chismis yun. Ah, hindi hu chismis yung itong si Sir Jonathan Morales, ha? Ah, pinapatotohanan niya na siyang gumawa ng dokumento, lumabas yung nga uh, merong lumabas na confidential informant, na di umano, malapit dito kay uh, kay Marcel Suryano at ang nais lang nitong confidential informant na to na ma-rehab itong si Marcel Suryano di umano noong mga panahon na yon at yung mga corroborating uh, event o statement o kung ano pa man yan na nangyari noong 2012 eh, nagtutugma dito sa uh, operational report na to at dito doon sa dapat trabaho na yon nitong si Sir Jonathan Morales. Kaya tanggalin na natin sa equation yung chismis. Sasagutin ko kasi natin punto por punto yung mga banat dito ni Atty. Larry Gadon. Tuloy ho natin mga kababayan. Kung ang sinasabi ni Sen. Bato ay uh, authentic daw yung form, yung report. Game. Eh, it refers only to the authenticity of the form. Eh kahit naman sinong empleyado ng gobyerno, pwede kang gumawa ng report doon sa form or uh, na ipi-fill up mo and then uh, eh ang ang uh, what matters most is yung credibility nung nire-report mo. Oh, okay. Ano na lang uh, ako hindi ko nare-rebatan itong si ano eh, itong si si Attorney Larry doon. Yan naman kasi ang pambanat nila eh. Yung credibility ng i-report mo. Kahit sino pwedeng gumawa ng ganyang klaseng report. Eh paano pagka lumabas yung depo deposition at limang nagrawan? <laughs> Anong sasabihin nyo? Sasabihin nyo AI generated? Ah, meron, ano ho yan mga kababayan? No? Ah, sa tamang panahon, naniniwala tayo na lalabas yung mga larawan na yan at yung deposition na yan sa tamang panahon. Kung hindi pa ho lumabas ngayon. Kasi pagka lumabas ho to, kumbaga, sige, hayaan muna natin magsalita yung mga gustong magsalita. Hayaan muna natin lahat. Para, kumbaga, ito nga yung paghihiwalay ng mga puti at saka itim. Ah, dito na ho tayo magkakaalaman kung uh, uh, sino ba talaga yung uh, nag, uh, nagkukunwari, ha, nagbabalat kayo na kakampi nitong si uh, President Rodrigo Duterte dyan sa Senado. Kung baga, nagkakaalaman na ho. Ha? Talagang isisipere na, na natin yung mga dekolor at yung mga puti dito sa pangyayari na to. Ngayon, hayaan lang ho natin magdadadaldal yung mga taong kagaya nitong si At-Orn Ornilarga doon. Ngayon, pagka lumabas, yung deposition at larawan do, wala pa naman ho tayong ebidensya na nakay binibining maharlika na yan. Meron siyang winasiwas na blue folder o kung ano pa man yan. Pero wala ho tayong uh, uh, matibay na ebidensya na hawak na ni binibining maharlika yung mga dokumento na yan. Pero kung sakali man na lumabas ho yan pagdating ng panahon, ano ho kaya ang sasabihin nitong mga taong kagaya nitong si Ator ni Larry Gadon? Ha? kumusta naman ho kaya ano kayang magiging banat nila mananahi pagka eto, ito attorney Larry Gadon ha Paghubal lumabas yung deposition at yung limang larawan na kung saan makikita etong si Marcos Jr. na di umano sumising hot sa limang magkakaibang uh, pagkakataon ng uh, white powdery substance ano Papa, papa mo na yung posisyon mo na presidential advisor for poverty alleviation. Oy, poverty alleviation pagka poverty, may gutom. 14% yung uh, gutom ngayong uh, mga panahon na to ayon dun sa huling survey na lumabas. Ibig sabihin, hindi ka epektibo dyan sa trabaho mo. Magresign ka na, Brad. Ba? Matindi ka, ha? May nalalaman pa kayong poverty alleviation. Kung ang iyong superior ay hmm. o ibinasura yung report mo kasi nga hindi naman credible, edi wala. E eh, paano hindi tatanggi nitong si Boss? At eh, yung kanyang uh, immediate superior nitong si Francia. Nasa low pa ho siya ng ano ng uh, PDEA. Baka hindi niyo nasusundan ha. Kaya niya itinanggi Syempre, eh, gusto niyo hubang matanggalan siya ng pwesto. Pero siyang pinapakain. Paano kung meron pa siyang bahay na binabayaran o sasakyan na binabayaran man niya? Kayo talaga, sir. Ah, logic naman. Alam ano mga sasabihin niya? Oh, nakita ko yung dokumento na yan. Totoo yan. Oh, ang, ang susunod, ang, ang malaking katanungan nun, malinis pa malinis ba talaga ang presidente natin or what oh di yeah. yun kasi ang mga kababayan yun lang naman ang mangyayari doon eh. pagka yan eh lumabas yung mga larawan at deposition matagal na yun matagal na yun. Ten, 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 may git sandikada na yun eh ang usapan na lang, ang, ang uh, mabubuong uh, takatanungan na lang sa ating mga kababayan, kung itong presidente bat na to, eh, malinis pa ba o patuloy pa rin siyang nagpupulburon? Uh, yun ho, yun. Tignan natin, Tingnan natin. There is no report to be investigated uh, upon. Okay. Uh, iba ang uh, authenticity sa mm. credibility. The mm. form may be authentic, but how about the credibility na it refers to truthfulness of uh, the report, of the contents of the report. Mag Tandaan mo, uh, Atty. Larry Gadon, halimbawa ako, isa akong investigador, isa akong uh, ahente ng PDEA, may lumapit sa akin. May lumapit, may report siyang binigay sa akin. Confidential informant. Ah, nagbigay siya ng detalye. Ano ebidensya mo? Ito larawan siya, ro. Oh. Kaya kitang kita. Sino yan? si Marcos Jr. Sino to? Maricel Soriano. Ang nagturo yung confidential informant. Ngayon, yung pagkasabi ni, ni confidential informant, hearsay yan. <laughs> Hindi pwedeng umakto ang uh, agent doon sa mga ganong klaseng uh, ano lang, uh, boka at kasalita. Ay, ano mangyayari dito? Labasan mo ako ebidensya para talagang i-operate namin yan. Mag-conduct tayo ng uh, surveillance. So, kung ano pa mga investigasyon ang gagawin natin, di ba? O, lalatagan kitang ebidensya. Ano, sir? Ebidensya. Ito, ebidensya. O, ito. Larawan. Bibigyan kitang larawan. Ito yung larawan. Ha? Ito yung larawan na hinahanap nila. Hindi, hindi, hindi. ito <laughs> yung larawan. Okay. O, Pinaturo, Marcos Jr., Marcel Susiano. Okay, okay. Okay na tayo. Good sa tayo. Wait pa, brother, sabi-san. Good sa. Oh, so, meron ng basihan para i-operate sila. Ano hong nangyari? Bakit hindi umakyat yung uh, hindi nagpatuloy yung investigasyon? Di ba nga ho, ha? Uh, di umano, nag intervene pero i-deny yan later Sa susunod na hearing, i-deny ni Pakito Choyan yan. Uh, uh, tawag dito, uh, nag intervene daw, Itong si Paquito Ochoa doon sa operasyon na yun. Kaya naitigil. Kaya hindi uh, nagdire-direcho yung investigasyon. At ah, talagang hindi sila na surveillance, hindi sila na trabaho na maayos. Okay? Direcho, Atty. Magkaiba yun. Hmm. Ngayon, kung pagbabasihan mo lang na investigasyon, hmm. ay yung form na authentic daw, dahil kasi pinirmahan, at yun daw ay ginawa nung si uh, Morales, eh, how about the authenticity of the contents of the report? E eh, kung yun ay eh, binasura na or uh, hindi man lang na na-file ng uh, kanilang superior o officially uh, documented by the office, eh di wala. Pagsasayang lang talaga ng pondo ng gobyerno yung hearing-hearing na yan. Ako hmm. nananawagan ako kay Senator, kay uh, Senate President uh, Migzubiri na palitan, tanggalin hmm. na dyan sa committee na yan si uh, Baco Dahil kasi, Nakita nyo naman, wala naman talaga pinatutunguhan kundi gusto lang ay uh, mag-create uh, ng uh, disabilization kay President Bongbong Marcos. Nako. Mga bangag talaga, tamang ina Siyadong <laughs> praning itong mga tao na to. ah. Nakita ha? nyo, namimiss ko yung araw na ang mga senador ay uh, talagang mahuhusay, matatalino, hmm. magaling, uh, whose erudition of the issues uh, being discussed uh, in the Senate are also intelligent, smart, bright, and uh, very scholarly. E, itong si Senator Bato de la Rosa, eh, isipin niyo naman, he cannot e even express himself uh, in straight English. At e even in Tagalog, mali-mali pa. O okay. kaya nauutal pa. Ano ba naman klaseng senador yan? Kaya dapat wag nang gawin ng chairman niya ng committee. Uh, Senator Miggs, dapat yung ginastos niya sa hearing na yan, ay isingil uh, dapat ay uh, bayaran ni uh, Senator Bato de la Rosa. Ayun na nga ano, mga kababayan, narinig yung ba yung pagrarat nitong si ano ni... <laughs> o diba, ikaw naman sen, ay ikaw naman na torne, para naman kayo walang pinagsamahan. Ito o, oh, o, oh, dati eh, kulang na lang kayo, mag ano kayo eh, mag, mukha kayong mag ba't ngayon talaga nagtitirahan kayo eh. Ito. Wow, wow, wow pati ba naman, eh, bisaya ho yung mama. Huwag naman ganun. Masyado naman below the belt yun. Yung hindi makapag-English ng diretsa, eh, hindi makapag-Tagalog ng diretsa. Bisaya ako kasi yan. Kausapin yung sa bisaya. Pa, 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 pa baka uh, bibitawan kayo ng mga mabibigat na bisaya niyan. Palipito, hindi lang. Magagawa nyo. Pero yung gagamitin nyo yung uh, the way na magsalita yung tao porque hindi siya makapagsalita. Yan o, mentalidad ng mga dilawan yan, yung tipong, ay, hindi marunong mag-English, mahina yung sa Ha? may inaulo niyan. Ganyan, no? masyado silang bili. Pagka ah, magaling kang mag-English, matalino. ka, ano, Pedro? karabata. Hindi ganun yun. Datori, hindi ganun yun. Hindi ganun yun. Maraming matatalino ng Pilipino. Maka hindi nga lang sila marunong mag-Tagalog. Yung uh, native language na alam nila sabihin. Pero matalino yun. Matatalino yung mga tao ngayon. Hindi basihan ng uh, pagiging pagiging intelligente yung kung ilang lingwahe ang kaya mong sabihin. Hindi ho yan ang basihan. Kaya yung, yung mga ganyang klaseng uh, mentalidad, eh, utak ko ng mga dilawan yan. Itong si Atty. Larga doon, eh, wala ko tayong magagawa. Nilamon na ho ng sistema. Ha? Nilamon na ho ng sistema itong si Gadon. Huwag kang mag-alala, Atty. Ha? Kung anong sinapit noong uh, ama, pagka nagdire-direcho yung ganyang klaseng panggigipit, kagahin itong mga maisog rally, hindi nila pinapahintulutan, eh, sasapitin nyo rin ho yan. Hindi tayong gagawa nun, pero pagka pinagpatuloy, kasi ginigipit nyo yung uh, ano eh, freedom of expression, eh, yung uh, malayang pamamahayag, tinatanggalan nyo ng ano ating mga kababayan. Doon nga lang, eh, talaga napakabigat na huno. sa iba't ibang mga bansa. Sagrado yung uh, karapatan para makapagpahayag ng mga mamamayan nila. Pero sa atin, eh, binabastos lang. Ha? Wala hong pakailam administrasyon pagdating doon. Pakinggan nun natin, itong sila, ano, itong si Sir GM at itong si, ano, sana sagutin nitong si Senator Bato de la Rosa ang banat nitong si ano, nitong si Gadon. Masyadong ano below the belt yung banat niya. Hin, uh, talagang uh, kumbaga unleash na nila yung ano uh, unleash Gadon. <laughs> Tinanggalan na ng tali sa ilog, yung tatatakbo, nagtatatahol na siya. Inahabol niya lahat ng ano eh, lahat ng <laughs> Ator, ni Gadon, sa'yo. Kala ko na ano, matino ka. Wala sa ayos. Maganda, maganda. Umaga po sa inyong lahat, ka Eric, at ganun din sa Sambayan ng <laughs> Pilipino. Tatataw. Maraming salamat, eh. sir. At uh, magandang tingnan na po ang aura ninyo ngayong araw na ito. Kasi sa lahat ng mga interviews namin sa iyo, bibihira po kayo nag smile Ngayong umaga po ay na natunghaya ng taong bayan ng pag-smile ninyo. Ibig sabihin po, ay naging uh, may, nagkakaroon ka ng kapanatagan ng loob sa mga nagaganap ngayon. At ang taong bayan ay nag-oobserba sa lahat ng kaganapan. And you were not coward. Hindi po kayo tumiklop, hindi po kayo nanikluhod kahapon sa gitna po ng consistent attempts of some senators, particularly si Senator Jingo Estrada, to attack your personality, demolish your persona, and discredit your, yung pagkatao nyo instead na sagutin ang minsaheng binibit-bit ninyo as a resource person. How do you like the Filipino people to appreciate the courage that you shown them to kapon. And ano pong nararamdaman nyo sa gitna ng ganong mga, uh, sasabihin ko na, intimidation sa harap po ng Senate hearing? Alam nyo, ito po yung, ano, no? yung kung tatanungin nyo ako, no? kung bakit ganito yung aura ko na... na para ako nakapag ano no, kapag ito po siguro yung nakita ko na basa ko yung response ng taong bayan mm -hmm sa pamamagitan ng social media. Doon ko na patunayan ano, na ito pala yung mga tao na maliliit sa lipunan na talagang nakikipaglaban uh -huh. at talagang pahasan talagang na ano no na kinokondon na nila yung mga nangyayari na pambabalasuba sa akin uh -huh. at sabi ko nga no ito yung mga tao na hindi makontrol ng mga bayaran ano no bayaran ng uh, trolls sa yeah, social definitely. media na alam naman natin na talagang milyon-milyon ang ang ginagamit ano sa pondo mm -hmm. ng bayan para pabanguhin lamang yung pangalan at pagtakpan yung mga pambobodol na ginagawa ng administrasyong Marcos. Mm -hmm. Nakita ko tong mga tao no na na iba't iba yung pinanggagalingan sa buong panig ng mundo no na talagang iba yung ano no ito yung nagsilbing ano kalakasan ko eh sabi ko, ito yung katuparan no sa aking mga panalangin mm -hmm. na pagkalooban ako ng mga tao na na makakatuwang ko hindi ko man pagpatuloy mo lang yan na uh, uh, sir Nat ha uh, sir Jojo pagpatuloy niyo lang ho yan uh, at uh, yung uh, sambayanan ay eh, nasa likod nyo. Marami yung sumusuporta sa inyo, mga OFW, napakarami yung sumusuporta sa inyo. Sila mga kilala, no? kakilala. Kay kahit, kahit kayo, hindi ko kayo kilala. No? Mm. Kaya, uh, patuloy ako nagpapasalamat sa mga netizens at sa mga katulad ninyong mga vlogger at ganoon din sa mga mainstream media. No? Mm. Alam naman natin din yung kalagayan nila na bagamat talagang gusto nila no na magbigay ng tamang pahayag pero nandyan pa rin yung balakid mm. dahil nga <coughs> doon sa anon sa usaping negosyo yeah. na uh, kinapapalooban ng kanyang kanilang mga network tama po kayo we understand dahil sila tinatawag silang corporate media uh, tama po kayo yung nagdidiktapos po sa kanila ay negosyo at ganansya hindi po yung totoong Uh, public service kasi pagtatamaan yung kanilang mga investments sa uh, advertisements ay mataaapektuhan po yung kanilang paninindigan sa editorial policy na. Tama po yung observation na yan. Senat uh, Sir Jonathan, kahapon po we would like to inform you that dalawang jeep pong hinarang kahapon mula sa pandibulakan na supposedly magra papunta sa Senate outside the Senate area. At uh, susuporta sana sa inyong pagiging uh, boses ng katotohanan at boses para sa pagtama sa pamahalaan. No? Yun ang mga grupo ng urban poor community sa pandibulakan at isang sasakyan din nang galing sana kahapon sa Caloocan. Ito po'y pinigilan mm -hmm. lahat. How do you would like to react dito sa spontaneous at uh, hindi inaasahang mga pagkilos ng taong bayan na suportahan po kayo sa inyong uh, paninindigan na maging matatag ang uh, inyong mga paghahayag ng katotohanan batay sa nalalaman ninyo doon sa Senate hearing at kayo po ay hindi matinag ng intimidation, harassment at iba pa. How do you react dito sa mga kumilos na taong bayan kahapon? Alam nyo, eh, hindi na nila talaga kayang supilin yung mga tao. No? Kahit na physical na pigilan sila, yung mga tao na aktibo dun sa social media, talagang no match eh yung hmm. mga trolls na kanilang binayaran. Hindi, hindi yung upro yan, Napaka-organic ng mga response hmm. at saka... Yung ano kasi mga trolls, eh minsan wala sa hulog yung kanilang mga sinasabi. Tama yung uh, banat na yun nitong si ano, Sir Jonathan Morales madaling ma-identify yung pagkayoong uh, pagka yung nagkukomento o nagbibigay ng reaksyon sa mga nangyayari, eh, isang trolls. Kung troll ba to o hindi troll, madali lang hong ma-identify yan pagka sa social media. P pagka, kunyari, ang issue eh, dito sa Pidea Leaks, bibirahu yung mga troll na yan, ang uh, sasagot lang nila, napakahusay ni Bongbong Marcos, ha? mabuhay ang ating presidente. Oh. Ibang klase ang panunungkula ni Marcos Jr. Mabuhay ang presidente. Ganun yung mga comment nila. Yung tipong para magkaroon, lang, ma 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 magkaroon sila ng attendance doon sa particular na issue na yun, kahit ano, i-comment nila, i nila. Ganon ho yun. Pero pagka hindi nabayaran niya mga yan, ay, naku po, yari kayo. Sasapitin niyo ang sinapit nitong si, ano, nitong si Migs Nograles. Napaka-organic yung mga impressions ano, na talagang tumala sa kasaysayan. Tama. At ito yung mga ano no sa pamagitan nito talagang naiparating ng aking mga kaibigan at mahal sa buhay yung mga mensahe na nababasa nila. At sabi ko nga no kahit na na pinagtutulungan ako at uh, talagang grabe no talagang dinurog na durog na durog na durog na durog ano? Opo. Pero pero yun, eh, nakita ko naman, naramdaman ng... Ano eh, yung pagdurog sa kanya, kumbaga, yung kunyari, dinurog siya doon sa hearing. Ang, uh, ang pagkakaano ko kay, ano, kay, uh, uh, yung, ano, kay ito personal na nakita ko to observation ko to. Hindi ako investigador, pero... Wala lang, mailig lang tayo magbasa ng body language, yun yung libangan natin, no? Yung nakita ko kay ano kay Sir Jonathan Morales, nararamdam mo yung sakit na nararamdaman niya pero yung parang iniisip niya wala na eh ano na, matagal na akong dinurog eh. Matagal niyo na akong uh, binahaboy eh. Tinanggal niyo ako. Tin anong nangyari sa karera ko sa Pidea? 'Di ba yung dating ganoon eh. Wala sabayan na to. Yarin lamang uh, ganito na yung nangyari sa akin dahil sa mga dokumento na yan. Tatayuan ko na yan. Ganoon 'no eh. Matagal niyo na anong dinu ano ano, ano pandudurugin niyo? Matagal na akong dinurog. Pero itong isa na to, totoo ang sinasabi ko dito. Yun ang naramdaman natin. Yun na nabasa natin sa pagsagot niya dito kay uh, Jingo Estrada noong mga panahon na yun. Ang mga dumutulog sa akin na talagang kahit anong gawin nila, nagtulong-tulong sila, wala pa rin eh. Wala. Kasi yung mga sinasabi nila ay pawang mga irrelevant. Correct. At tayo naman po ay bukas na libro sa taong bayan at hindi ko nga po itinatago eh, kung ano yung nangyari sa akin, ano, kung paano nasira ang aking pagkatao at kung paano ko ito talagang pinagsisikip, pinagsisikapan na ibangon. Dati mm. eh, sabi ko nga, ano, eh, pagkakatanggal sa akin, hindi ko kinakaya yun eh. eh mm. E, ko pa nga yun eh. Kaya nga kahit oh. yung mga anak ko, tanongin ninyo na yung pagkakatanggal ko eh talagang proud pa sila. Yeah. Dahil nga Bilang isang alagad ng batas, nagsabi ako ng katotohanan at yung katotohanan na ito ay nagpapalaya sa taong inusyente na pinaratangan, inakusahan, ikinulong ng walang kalaban-laban. Correct. So, Very well said, uh, sir. Maganda yung sinabi uh, niyo, sistemang, sir. Sistemang batagal ng umiiral tana. dito sa ating bansa. Maganda yung sinabi niyo, sir, that uh, you are uh, taking out strength. no? Nag humuhugot kayo ng lakas sa simpatya at pagkikipagkaisa ng sambayan ng Pilipino undeniably even while while we, we are doing ato wait lang ah wait lang ah uh, sir uh, ano ah sir ah uh, uh, ito ka Eric etong <laughs> <laughs> si Gadon matagal niya na hong pangarap to sa totoo lang kaya hindi ko siya masyadong binabanatan kasi matagal niya ng pangarap to matagal niya ng pangarap na makapasok sa gobyerno, maging mainstream, yung tipong maging sobrang dikit sa administration, matagal na matagal niya na ang pangarap. To. Kaya ano siya, uh, dream come true sa kanya. Kaya enjoy it, sabi nga, enjoy uh, enjoy the moment, uh, Atty. Larry Gadon. no? Kasi ano lang naman <laughs> excited na ako. Excited na ako sa susunod na administration, lahat ng mga gusto kong makita kung sino naman yung mga mag, uh, magiging uh, political butterfly. In no? this interview right now, Sir Morales, terrible po ang... Bu Pero itong mga ano na to, itong mga... Uh, uh, itong mga... Uh, sina loyalista na to. Yung iba dyan maninindigan na ako... Uh, talagang pagtatanggol nila itong si Marcos Jr. hanggang hanggang wakas ika nga kahit na puro kapal pa ka ng ginagawa talagang hahanapan nila ng uh, rason kung bakit you know? ginawa <laughs> Itong si Marcos Jr. yung mga ano na yan, yung mga kapalpakan na yan. Pero meron dyan, pagka napapansin nilang padaustos na talaga itong si Marcos Jr. eh magbi ano yan, magbabaling-bingan niya. Kaya excited na ho tayo at yung mga magbabaling-bingan na yun. Ako po ah tandaan nyo to, hindi kami makakalimot. Hindi makakalimot ang uh, mga kababayan natin dito sa PH update sa mga kabalbalan na mga pinaggagawa. Oo, ng suporta sa inyo sa ating chat box ng Pilipinas nating mahal tuloy-tuloy libo-libo po ang nanonood live sa inyo and uh, pareho po tayo we don't know them personally but they are identifying organic huyang mga yan uh, themselves to the cause and to the righteousness of what you have chosen to stand for ayun po ang uh, konsuelo na hindi kayang bilhin ng milyon-milyon na pondo ng mga hmm. operatiba ng nasa kapangyarihan ngayon ang tanong senator uh, sa, sa Uh, Sir Morales. At ngayon narinig natin nagsabi na si Senator Bato de la Rosa na yung video mo na inilabas kahapon batay sa recording ng CCTV can speak for itself. At ito po ay uh, ating pakinggan mo kung paano ito dinidismiss ni Senator Jingo Estrada at mabuti na lang po at matatag ang chairman ng committee si Senator Bato at hindi niya pinabayaan nakayo poy busalan sa loob ng Senado. Tingtong hayaan mo na natin ito, Sir Jonathan Morales, then you will have your reaction. Geronor, uh, eh hey Geronor, ay eh, parang hindi eh, naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no, ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin para namang ako talagang ang Pumapala, pumalag ho siya dito. Eh, pumalag. may kaso pala at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador. No, no, no ay, no no, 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 na po. Please. Ay, huwag naman po. Alam, alam na, mo, na, po. Alam, Say, uh, alam mo, Mr. Morales. Alam mo, Mr. Alam mo, Mr. Morales. please, please, boy, please, please. Huwag mo pakikalaman yung kaso ko. Problema ko yun. Yung kaso mo ang ayusin mo. Your Honor, huh? In, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po. Please, uh, at ako hindi... Uh, uh, ko, order, order, order. Please, silence. Ah, uh, Dinong Morales, sir, kita-kita yung <laughs> sinong may mabuting demeanor, no? ah uh, Nag-breakdown doon si Senator Jingo, yung duro ka na niya. At uh, mukhang alboruto siya. Eh, he, he made it upon himself. Siya nag, dahil you are very logically sharp sa pag-retort sa kanya. Kaso palang inaharap mo, you are presumed innocent. Nothing is proven yet. Sa kanya, conviction niya tatlo dalawa sa attempted bribery or indirect bribery, isa sa bribery mabuti na ilusot. Ngayon, ngayon ho, alam nyo na kung bakit nagpapakaaso yung si Jingo Estrada sa administrasyon. Ngayon, nakita nyo na ho bakit siya nagpapaka nagpapakaaso. Yun ho ang dahilan yung mga kaso niya na yun. Kaya sa mga susunod na panahon, yung si Jingo Estrada, wala ho tayo niya sa tao na yan. Hindi naman para sa taong bayan yan, para, para yan doon sa mga interes niya. Ano ba gusto niyo mangyari? Para siya doon. Ang plunder pag nanakaw ng malakiang pondo sa kabanang bayan. Uh, would you like to expound further on that very hmm. viral video? Sa naganap kalap na kalat ito sa buong daigdig ngayon, lalo na sa social media. Alam niyo, sa sambayan ng Pilipino, no? humihigay po ako ng paumanhin hmm. ano? doon sa aking pagsagot doon sa butihing senador na si Jingo Estrada. Ito po ay uh, nasabi ko lamang po, bilang reaksyon dun sa kanyang mga panturan sa akin at sa kanyang pambabalaso ba sa akin. Ako po, eh, siyempre, nandun pa rin po yung, ano, dahil nga kinikilala ko na siya ay hinalal ng sambayan ng Pilipino, kabilang nga po ako dun. Kaya lang po, siyempre, kahit papano, ay bilang tao, dumadating po sa akin yung point na parang nagsisisi ako dahil Tila ako ay nabudol ng taong ito hmm. na pinagkatiwalaan ko na siyang gaganap ng mga tungkulin na naayon doon sa tinatadhana ng uh, Article uh, Article uh, Article 7 o Article 7 sa accountability of public officials okay. o bilang bilang legislator. Tama. Ngayon po doon po nga tinanong nga po niya ako the, doon sa sinabi niya na sabi ko daw ay eh, hindi raw siya marunong mag-imbestiga ay eh, totoo naman po kasi opinion ko po <laughs> yun bilang isang investigador <laughs> at tinanong niya po ako na na ang sabi ko daw sa isang interview na sayang ang sweldo ng taong bayan ay eh, sabi ko naman po opo ay eh, yun po yung opinion ko bilang hmm. investigador kasi sayang talaga yung ano no yung sweldo ng taong bayan dahil hindi niya ginaganap yung talagang kanyang tungkulin yung kanyang hmm. kanyang pinanumpang tungkulin hmm. na ipapaguyod yun, ang ating konstitusyon. Dapat, hindi gano'n, ano? kapag tayo ay humahawak ng makapangyarihang posisyon, dapat mas lalo tayong bumababa sa ating luklukan para maabot tayo ng mga tao na walang, walang, ano, no? walang kakayahan dito sa ating lipunan. Claro. Ako'y katulad lamang ako ng isang ordinaryong tao na patuloy na humihingi ng ayuda na katulad ng ganito no, na ako investigador lamang na nasasangkot sa kontrobersya na ito na sa halip na ako ay tanungin at pagpaliwanagin patungkol po dun sa mga dokumento na yon ay ako po ay sinisira ang aking pagkatao baliktad po ito doon no, dun sa mga sa mga ano no sa mga nangyayari hmm. na pagka nagsasagawa ng investigasyon ang dapat po kasi ini-extract yung information doon sa mga respondent o doon sa mga resource person para at least makakakuha ng magandang input. Kasi hindi, hindi naman mag -elicit. Sabi ko nga po na hindi na po uso doon sa mga ano no, doon sa mga iniimbestigahan na inilulubog yung ulo doon sa inodoro para lamang po makapag-extract <laughs> ng information. Correct. Hindi na po uso pakutan. Alam ko po, nakakatakot po yung mukha niya. Pero, hindi po yung sapat na dahilan para gamitin sa akin, ako po yung nag-aral naman. Opo. Ako po yung nakapasa sa board. At ako po naman. Grabe. Ibig sabihin, talagang uh, matalino. Merong, merong utak itong si Sir Jonathan Morales. Di kagaya ng iba natin, mga senador at yung uh, poverty alleviation uh, advisor. Kung sino man yung ano na yan. Kung si Atty. Larga doon. Maraming salamat po sa pag sa PH Update. Ready-ready lang. Uh, uh, Sir Jonathan Morales, ganyan ho talaga. Kung uh, itong usapin na to, eh, matapos dito, matapos sa susunod na hearing, wala ho tayong magagawa. Ganun ho talaga. Ano na lang. Uh, panalangin na lang natin na lumabas yung uh, deposition. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.